source ng puncher na ito. Miss for Mr. and Miss STI Alaminos, Pangasinan. So, ayan. Wala pa tayong ayos, guys. Kaya ganito pa yung mukha ko. Mukha pa ako anyani. Mukha pa akong multo. Bumili kayo ng eyelashes? Oh, yes. So, ayan. Minimikapan tayo ng ating makeup artist. As usual, si Alex Pamen. Para akong dance instructor ngayon. Dahil denim ang aming concept or team. Sasayaw ka din? Pero okay lang ba? Siyempre, kasama natin yung ating sister. Isa rin siya sa sponsor sa mga pagkain. Sa mga contestant natin. Sponsors ang Linoras Restaurant. Okay. Sige, galap na lang. Oh, sige. Mamaya may bukas na. Hindi ako makain. Sige. Teka pala mo yung condition ko ano. Sige, tapi. Teka pala mo yung condition ko. Alex, Sira na yung charger mo. Walang signal. Mahina. Ayun, Sil, mag-charge ko na lang dyan. Ayun, Sil, merong saksakan. Ayaw ang gumana yun. Hindi, yung pinangsaksakan na yun, merong pa-extra. Yung extension. Saan ang charger nyo? Nandun sa bag ko. Nandun yung bag ko. Asan yung eyelashes, Ate Sel? Ate Sel, asan yung eyelashes? Ay, nandito sa bag ko. Ma'am, nandun yung pakikinis. Wala sir. Ano yung Kanino ito dyan? Kanino to? Nandito sa supot, dito lang. Nagalit na sila sir kasi may minikapan ng dalawang lalaki. Si ito. Nandyan yung eyelash. Siya na si Sir. Ayaw niya na mag-consider. Okay, dito na lang siya. Sino yun? Lalaki? Sino yun ay? Ma'am, kasi may minikapan ko na dalawa kasi. Isada, tawagin mo, ma'am. Yan mo na sir. Siya na mag-make. Higit madam. Tumitat pa sa sila. Ay, wala silang lang sarili. Okay lang ba ayusin siya? Ayaw niya magpa-makeup. Ayaw niya magpa-makeup. Alex? Aralin nila man ako amo. Titinsin. Tuniranin yung laraman ko siya ko. Tutulag. Parang pwede para mga glass yan. Para hindi naman tanggal. Para pag pinag-gawin sa'yo, hindi patatanggal natin. Abala ko kung sa Manayo. Sa Manayo, sa Katikin na academic ko. Kala ko kung sa Huawei. Yan o, isa siya. Yung nakaputi, yung kanina, yung pinaginalan ko sa Alex. Kaya academic head. Hindi naman ako. Parang ko contesta. Ugaw nila kasi. Siya sa pinaka Yung kila eh. Siya sa pinaka 31. Okay na yan.
Gusto ko din si pa. Yes, sir. Yes, sir. Taas mo yung kulay ko. Taas ko. Yung... Yung parang nagtataray ako. Anong oras na ba? Ano po ni-raise dyan dito? Hindi sila. Ano kailangan ba talaga rin kung lahat dyan? Dapat paano kayo yung entrance na ano? May pagkain sila. Kaya, ayan to, ante, babae sa ko eh. Ayoko na mababa, gusto ko mataas. Gaano kataas? Yung hindi maaabot, Mas okay na bali ay. hindi. Gabay kuta na. Mataas ito, ito yung baba, ito taas ang mo. Nagigali, di wala na masyadong mataas. Hindi, gusto ko mataas. Labay ito kami mataray. Gusto ko nga mataray yung mukha ko. Kasi kapag mababa lang, tapos nakapilig Gusto ko ako pilay ni ano, Lara Kigaman. Kano mo sa makeup si Jowa? Para kang si Ian Santos Mata. Ate mo? Sino yun? Kung kilala mo. Gandang-ganda ako doon sa bagong kasal. Si Shaira. Ay, doon sila yung tama. Hindi. Ang amo ng kakami. Kaya sa Ganda-ganda ako. niya, sobrang amo. Kaya ginaganon mo. Pantay ba? Parang hindi. Tama lang. Pantay lang, madam. Pantay mo ba yan? Duling ako si Ren. Pantay lang. Medyo na ano yata ito. Ang bawasan ko tota kasi pumapalaki tinaas. So, naging ito bawasan sa baba. Oo, kasi tinaas ko. Kasi itataas. Kumapal siya. Yeah. Gusto ko mataas yung kilay ko lagi, Alex, ha? Ay, sorry. Pagkilay yan, gusto ko mataas. Tataas mo yung kilay. Mas lalo siya nasira. Hi guys, make a shout out. Thank you for watching. Si Ay Alex, nasaan ang makeup artist ng isang candidate? Ha? Wala Bakit hindi siya kumuha ng makeup artist niya? Wala akong ano sa kanila. Pagdating sa makeup, labas ako. Mas pwedeng mag-makeup sa kanila. Oo. Labas ako sa makeup artist. Oo. Wait lang, man. Wala nga bang pang ano? Dikit mo lang, madam. Kaya mo ito. Sel. Ayoko na magpalagayan ng
Kasi mahabdi. Nangalaga ang makamali mata. Baka masira yung mata ko lalo. Saka, ako nga ayaw na ayaw. Sabi ko nga, parang masisira ang mata ko nito. Sige lang. Sinisipon pa ako, nakakainis. Lalo pag mainit, lumalabas ang sipon. Kaya nga, kung kailan ako kagabi, atching ako na atching, naasar ako. May sinus yan. Ay, sabi ko sa pangailayan, may nan akong pupuntahan, insan po mula lamot, sinipon na naman ako. May sarili kang ipansin mo. Ikaw lang. Kasi na yung pangkilay mo. Sinabi ko, yata magkilay ako. Mari, 12 candidates silang lahat, sel. 6 na babae, 6 na lalaki. Oh, madam. Anong ano? Saan mo lang? Alin yung? Sige, open mo nga, madam, kasi dumidikit. Gabigit nga. Dumikit. Oo, parang masakit. Wait lang. Ano yan sakit? Parang may tumutusok. Dito, sa kabila. Wala. Dito, oo, wala. Okay lang. Wala. Dito parang tinusok yung Wait lang. Kaya naman. Open mo, madam. Open mo na. Parang nagdumikit siya. Ito maganda yung pagkakakamit. Thank you. Open mo kasi dito. Ako lang. Saan ko? Pwede ba? Sige. Hindi ko maayos yung kanin mo. Paano yung hair mo? Paano yung hair mo, madam? Kailan mo na sa nagsagaling Yung hair niya, maganda na kapag. Ikilala mo. Lipstick ka pa siya. Ikilala mo ka. Malipstick ka naman.
Ito na yung charger mo. Balik niya yan. Ay, nako. Nasaan na yung isa? Pangalan ko. Dito ko man. Dito gumagana. Tataas ko. Hindi talaga gumagana. Asan yung lead mo pala to? Kailan mo nga kung anong kakasa. Hindi, lahat na saksakan dito. Ay, pero yan. 3. Please po, every time na nalabas May ko, isang pa. clean po yung mga younger, clean po yung mga younger 4. 5. Yung number 3. Hey guys, ayan yung mga susutin ng mga friends natin. At isa sa mga participant natin siya. Kasali siya. At siya din. At siya. Sino number 5? Eh, yung dalawa. Nakadilaw sila. Alea. Mga nakadilaw sila. Okay, Dison. Kaliwa ka ni sir. Kaliwa ka. Okay, sir, sabi.